Hello! Hi! Hi, What's up, everybody? This is Lester. This is Megan. I'm Dylan. And this is Lester Rising Journey. Welcome to another day, another vlog. Hindi pala another day. It's just the continuation of the day. And this is actually another vlog. Ngayon, pupunta tayo sa pangmalakasan na hotel, sa Marriott Hotel. And I just checked the price for tonight. It's only about 15,000 per night. Wow, only about Uh-huh. 15,000. Pero syempre may travel hack tayo dyan. Tayo magbabayad ng zero. Gawain ng ating credit card. And I'll put the details on the description so that you can sign up and makapag-sign up kayo ng makabili kayo ng zero na babayaran sa hotel. So, Sara, samahan niyo kami sa biyahe. Sana hindi maligaw, sana hindi traffic kasi napakatagal tayo ni Mrs. Magano. Ay naku, aray ko po! Napakatagal mag-gunay-gunay. Naisingit pa yan. Oo, kaya yung malilate na naman kami. Dahil siya ay late parate. Laging matagal. Kaya ayun, see you, let's go! Let's go! And just like that, naka-check-in na tayo dito sa Marriott Clark o pangmalakasan. Welcome to our room here at Clark Marriott Hotel. Diba? Social. Kakabayaman Check sila natin na. ang kanilang mga cabinet na Oo. diba? Meron sila dito safe, na cute. Oo. Tingnan natin dito. Ano bang meron dito? Laundry bag and inanimate. Wala na yun. Walang laman. Sa kabila naman tayo. Ano natin yan? Ay, may pa-bath bro. Ang dami hanger niya, no? In Diba? fairness naman sa kanila. Bong hanger. May pa-plancha. Ayan. O, diba? May pa-chinelas. Machinelas. At ano yun? Ano ba to? Pangunas yun pa. Hindi, saksi yata. Ano to? Okay. Tingnan natin. Ayun, polishing. Oh, polishing. Polishing ng shoe. Ganun na pala. Ano yun? Ano yun? Yun. Ito ay A flashlight. flashlight. Ang cute More ng space for flashlight ah. lang. Oo, hindi siya mga flashlight. Oo. Ate, ano? Dito? Oo, Dito ba? tayo sa CR? Ay, yung bongga Ayaw ka ng CR magpakita? dito. Oo. Ang laki-laki ng salamin! Meron pa silang ganyan yun. Ano Yan yan? ang lagayan ng mga towels. Oo. Meron ditong Anong meron dyan? cute na wooden box. Tingnan natin. Ay na! Ayun na. Ang bongga ng lagayan ng kanilang blower. First Panasonic ang gamit nila dito. And meron silang water. And soap. Hand towel and tissue. Ayan, may bidet. CR na parang comfortable kuhaan sa sobrang taba. Mag-bidet check tayo. Hindi basta Megan lang ang mag-ano. Ay na, oh. Ang lakas. Kaya, lakas. Abot hanggang ano. Esophagus. So, ano? Tingnan tayo sa atin. Ano meron dito? Ay! Ay, rain shower. Rain Ano? shower bongga. At saka ito. Meron sila dito mga conditioner, shampoo, etc. Kung napagod ka maligo, pwede kang umupo dyan. Sarangan natin yung shower nila. Ay na po. Ay na po. Oop. Ay, Abad na. ano ngayon? Na-ignorante tayo dito. Ay na. Ay na. Paano may pagganahan yun? Try na. Pindot ang bagan. Baka may pindotan siya sa kabila. Ayun no, hihilahin lang yan. Ayun, dito Parang parang, umulan. parang umuulan. Oo, di ba? Pinakita ng shower. Oo. Ayan. Di ba? Alam ko nilang banyo. Ang banyo nila, di ba ang luwang-luwang? True, parang bahay na goodbye. Ay, may salamin pala dito. Oh. Ay, ang bongga ng pintuan, di ba? Ang ganda dito sa bahay, nakakasave ng space. Double Diba? purpose. Diba, double purpose. May salamin ng malaking-malaki But eh. ito hindi nakailaw. Oh, di ba? Ito para to i-switch yung ilaw na yan. Tingnan natin. Ano ba to? Ay, do not disturb. Please clean Ayun, do up. not disturb. Pindot mo na yun. No. Ano yan? Ito, ano ba to? Ay, nako. Na-brown out na. Ganyan talaga pag mga ignorante. Masyadong pangmayaman kasi ito. Ano to? Ay, sa CR. Yan, vanity room. Ito, meron Vanity dito. mirror. Ano meron dyan? Mini rest. Diba? And
meron sila ditong pa-wine glass. Social. Alam mo wine diba? glass. Oh. At, Ang dumi-dumi naman ang baso nila dito. Oh. Marie, tapos ganyan yung baso nila. Nangungutai tayo. hindi na punas ng mabuti. Ay, bongga, may pa-drip coffee. Diba? Nandito yung electric Labas mo kettle. kaya. Electric kettle. Pangkape. At pangkape. Coffee is life. Walang coffee At ito ang aming bonggang gamit. Diba? Dami-dami. This is our TV. Ay, meron din pala sa entry. No, no. Oh, tapos yung kama check, Yung kama kama check. natin, check mo nga. Oh. Oh, Ano? tumilapang ka, talon ka. Tumalong ka. Yan. Oh, malambot. Sarap ba? Anong pakiramdam mo habang humiga Oh, ka dyan? yan. Oh. Ano, malambot? Parehas. Oh, ayan. Oh, meron din At silang, meron pa silang anong tawag yan? complimentary chocolate. Sure kung complimentary yan. Complimentary yarn. Oh, yan. Meron din complimentary. Baka may bayad eh. Lahat dito may bayad. Walang kasamang breakfast, walang kasamang mga anik-anik. Hindi tulad sa US. Sure na may sure mga ba tayong complimentary yan? Yan, nakasulat to. May your stay be as pleasurable sweet as this locally made chocolate bar. Hindi complimentary. Pwede mo kasing isulat na complimentary na lang. Oh, yan. Sofa bed. Oh. Diba? At ang ating view. Yung ating view, nag-request ako ng beautiful view. Ang beautiful view. Na na-request ko. Beautiful view sa McDo. Nag-request ako ng beautiful view with, high floor. Ang binigay sa amin, 8th floor sa low floor. Oh, ayan, oh. Ang view pala namin, McDo. Kailan pa naging beautiful view ang McDo? And the parking area. Ang parking area. Kailan pa naging beautiful view ang parking area? Yung front desk na yan, ah. Oh, galing. Pwede pa lang ditong tumbay. Oh, excited yung bata. Saan ka excited? Sa swimming pool. Para sa swimming pool? Tara! Sabi mo, ano sasabihin mo? Let's go to the swimming pool. This is the swimming pool. That's the swimming pool? Oh, Englishero si Bakit. So, wala na. Let's go! Takpan mo na. Let's go. Ano di lang, kamusta yung kinakain mo? Anong kinakain mo dyan? Anong order mo kanina? French fries. At saka, anong kinakain mo ngayon? Chicken nuggets. Sabi mo, I love chicken nuggets. Sabi mo. Chicken nuggets. Sabi mo. I love chicken nuggets ko na. I love chicken nuggets. Kainin mo ah. Mama! Ulitin natin. Kunwari kain ka ng isa. Kain ka ng chicken nuggets. Ay, si Dylan ang Kain ka ng chicken golf. nuggets. Iwan ka namin dito. Ay, charot-charot lang po yun. Mabuti ko po kaming tita-tita. Sure lang yun. Yan. Para kumain siya. Yan, go. Commercial. Love chicken nuggets. Oh. Me too, mami. Me too, mommy! Corny. Sarap na sarap ka dyan, ah. At yun na nga, napa-order sila ng pagkain dito sa pool. Snack lang tayo. Oo. At yung kanilang pool hindi pala heated. Nako, nakakalamig talaga dyan. Nakakalamig din siya ng ulo, ah. Nakakatulong siya pag mainit-init yung ulo nyo nag-check-in kayo dito sa Marriott Hotel. Ayun. Nag-snack lang kami kasi late na kami nag-lunch kanina, 3 p.m. Hindi kailangan ng heavy meal. Ayan. So, pag ito yung order mo, mga 900 pesos just in case. Pero snack lang at talagang busog pa talaga ako. Kanina pa ako burp ng burp. May drink din naman ako dyan. Tingnan ka na lang po. At ayun na nga, i-end na namin ang aming vlog for today's video. Super quick vlog lang ito. So, thank you so much for watching our video. Please support us and follow us on all our social media channels, Facebook, Instagram, and YouTube. This is Lazarasi's Journey. Simply dream, discover, reach, experience, admire, and more. Bye! Kain muna kami.